Okay guys, welcome to my live stream, Cebuano Rider. Nandito kami ngayon sa Lumayag Beach sa Baybayon, Mabini, Bohol. Yan ang mga kasamahan ko, i-drive ko ito. At kumusta nga pala sa mga lahat ng mga viewers ko. Sa man sulok sa mundo. Isa po kayo. At nandito kami ngayon sa Lumayag Beach. Okay, yan ang mga kasamahan ko. Okay. Yan ang apo ko si Bander. At saka yung kapatid niya si Cherry Carmona. At saka si Gina Ranis Miano Ricaport. Yan si Tata Aruta. Yan. Okay, yan si Tata Aruta. Yan ang kapitan sa pambot si Matmat. Yan ang pangalan ng pambot ay Renz Harvey 29 by Bayon Mabini Bohol. Yan. Yan si GM at saka si Renz Harvey. Yan si Maisa Hart. Okay. Diyan ang parula. Guys, okay. Yan ang apo namin ni Gina, si Renz Harvey at saka si GM. Yan. Okay. Dito ang Bohol. I love Bohol. Shout out nga pala sa lahat ng manonood sa live stream ko, si Cebuano Rider. Sa Luzon, Visayas at Mindanao. In other foreign country, sa viewers ko, sa mga subscriber, maraming salamat po sa inyong panonood sa live stream ko. Yan. Tumataas na ang tubig dito. Ito lang natira na buhangin dito. Yan. Dati-rati papunta doon ang buhangin at saka bato. Dito malapit na ang mga buhangin dito na malampasan ng dagat. Okay. Yan ang driver ng pambot. Si hi dong. Hello. Okay, yan ang pugi-puging captain pambot. Jen, ito Bander. Ara makita siya papag mama. Siya ang papag mama ba? Yan ang apo ko at saka mabait na may bahay ko. Live. Para makita siya ang papag mama. Yang mama si Proxy Moniz or Buda Ricaport at saka si RG Ranis Ricaport. Yan ang apo ko. First time niya naliligo dito sa dagat guys. Kasi sa Cebu, malayo ang dagat sa amin. Dito sa lugar ng may bahay ko si Gina, malapit ang dagat dito. Yan. Nanibago tuloy ang apo ko si Ibander or Buda Ricaport. Yan. Medyo natatakot ang konti pero mawala din yan. Yan. Take note, first time niya naliligo ng dagat dito. Okay. Noon sila pumunta dito, hindi sila naliligo. Okay.
Hello, Bander. Hi guys. Okay. Magdari ka ligo. Hello. Oh, nanibago tuloy. Sa ito pala ang dagat. Okay, maraming salamat. May na kayo na oy. Oy, okay na kayo na kaysa mag-abang na vlog. Ang kanang 1.3 kay. Nana makanay titulo. Ang kung namakana oh. Go oy. Ito ang pinakamaganda sa lahat ng magkapatid. Si Cherry, Carmona, Ranis. Okay, maganda, di ba? Oh, yan ang panganay na kapatid ni Cherry Carmona, si Gina Ranis Miano. Maganda rin. Balag gamay ba? Puro sila magaganda, kaya nga napangasawa ko siya. Napangasawa ko siya kasi maganda. Okay. At least ang yung giabang. Sayo din, sayo din. Sayo din. Live ni, live ni. Live ni. Bisa kun sa. Okay. Nah, ayusin nyo ha, ayusin nyo. Ayusin nyo. Ulayin saan? Ulayin na po sa malagi. Ano? Wala pa to slide ka ang bayo. Yan 70. Okay, thank you. Ako to din nan. Yan, si Tata Rota. Manood ka ng live ha, si Buano Rider mamaya. Okay. Yan ang puging-pugi, si Jumari Munusit. Yan. Rika Jo Munusit. Ya, mag-away ko yun. Mana to eh. I think go there. Mana ito. Hi. Wah. Wah. Ano kini sa tawat ni? Basa. Hindi mabasa. Correct. Balik natin yung makita no. Okay. Sorry na guys, kaya di makita ang kuan guys kay suwaw. Suwaw kung Meron nagpa-shout out dito pero hindi ko mabasa kasi ano suwaw. ang yung araw dito sinag ng araw hindi mabasa pero marami pong salamat sa panonood sa live stream ko si Buano Rider. Hi, hello po mga viewers and subscriber ko sa sulok sa mundo, Luzon, Visayas, Mindanao. You said hi, hello po sa inyong lahat. Duka ka. Babasahin ko. Hahanap ako ng saan ako maka shout out sa kanila. Okay. Okay, si hello bang what is this is Lumayag Beach from Baybayon, Mabini, Bohol. Salamat po sa inyong panunood. Lumayag Beach dito sa Baybayon, Mabini, Bohol. Hindi ko mabasa ang pangalan masyadong hindi malinag ang pangalan at saka meron pa siya. Hi, hello po sa inyong lahat. Janice Janicinda 603 hashtag number 2 said hi, hello po sa inyong salamat. Marami pong salamat sa live stream si Buano Rider. Thank you so much for watching. At saka which ano to, hindi ko mabasa malinag. Mas madilim paningin ko. At saka ano po ito? Pregelin hashtag number 1
Thank you so much. Okay. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana si Kairos is yan. Si Kairos is yan.